Ang pag-ibig ay hindi lamang isang simpleng pagtatagpo ng dalawang kaluluwa sa ilalim ng buwan. Ito ay isang mapanlinlang na sining para itong pag-akyat ng isang matayog na bundok, puno ng hingal, dulas at paltos. Ngunit kapag narating mo na ang tuktok, mapagtatanto mong ang bawat patak ng pawis ay bayad para sa isang sulyap ng langit. Kung itatanong nyo sa akin kung bakit ako pumayag na sumama sa camping na ito, isa lang yung isasagot ko. Talandian. O sige, para masosyal pakinggan, one great love. Si Eddie. Si Eddie nakababata ko. Si Eddie na amoy bagong labang uniforme kahit kakatapos lang magbasketball. At si Eddie na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakahalata na ang tingin ko sa kanya ay higit pa sa pre. Binsoy, yung itak, nasaan na? Wika ni Eddie habang abala siya sa pagtatali ng mga gamit sa ibabaw ng lumang jeep. Nasa bag ko na. Baka masugatan ka pa eh. Sa sobrang talim, sayang naman yung kagwapuhan mo. Wika akong habang tinitiligan yung likod niyang basa ng pawis. Lord, konting hangin pa, baka bumakas na yung abs. Ano sabi mo? Wika niya. Sabi ko, ang dumi ng jeep mo, tara na. Baka abutan pa tayo ng dilim sa bundok. Wika ako naman. Nakarating kami sa campsite sa Mount Kaluguran. Pagbaba pa lang, sinalubong na kami ng malamig na siboy ng hangin at nakakabinging katahimikan ng gubat. Pero mas maingay ang tibok ng puso ko. Dito tayo, Binsoy. Maganda yung view dito paggabi. Sabi ni Eddie, sabay lapag ng higanting tent. Doon na nagsimula ang trahedya. Ang romansa. Isang tent lang yung dala namin. Isang tent. Sabi ko sa kanya nung nag-iimpake kami, Eddie, baka kailangan natin ng dalawa. Pero ang sagot niya, sayang ang space, pare. Tipid tayo. At ang nasa isip ko, tipid ba o nananadya ka, Eddie? Nang iniladlad namin ang tent, doon ko napatunayan na hindi lang pala sa pag-ibig ako bopols, pati na rin sa engineering. Hawakan mo tong pole, Binsoy. Huwag mong bibitiwan ha. Utos ni Eddie. Hawak ko yung dulo ng bakal habang siya ay nasa loob ng nakatumbang tela. Sa sobrang likot namin, nagkabuhol-buhol yung mga tali. Sa isang maling galaw, napatapak ako sa madulas na damo. Aray! Bumagsak ako pero hindi sa lupa. Bumagsak ako mismo sa ibabaw ni Eddie na noon nakahiga na sa loob ng hindi pa nabubuong tent. Nagkatitigan kami. Ang lapit ng mukha niya. Amoy Rexona na hinaluan ng amoy ng pino. Binsoy, ang bigat mo. Mahinang sabi niya pero hindi siya kumikilos. Kasalanan ko bang busog ako sa pagmamahal mo? Biro ko kahit totoo. Gusto ko nang maglaho na parang bula sa sobrang hiya. Tumawa siya ng mahina. Yung tawang nagpapakita ng dimples niya na pamatay. Tumayo ka nga riyan.
Baka mapunit tong tent, wala tayong tutulugan. Nung sa wakas ay naitayo na namin ang palasyo namin. Pagod na pagod kaming naupo sa tapat ng nagbabagang apoy. Nilabas ko yung marshmallow. Eddie, tawag ko habang nakatingin sa apoy. Bakit nga ba tayo lang dalawa rito? Bakit hindi mo sinama yung yung nililigawan mong si Marites? At eto, tumingin siya sa akin. Seryoso yung mga mata. At ang sabi niya, kasi may mga bagay na masarap maranasan kasama yung taong alam mong hindi kayo iwan sa gitna ng dilim. Munti ko nang malulun ng buo yung marshmallow. At ang sabi ko, "Uy, Eddie, huwag kang ganyan. Marupok ang pader ni Binso eh." Sa bawat pag-ikot ng mundo, may mga sandaling tila humihinto ang oras. Hindi dahil sa himala, kundi dahil sa titig ng isang tao. Ang unang gabi sa ilalim ng mga bituin ay simula pa lamang ng isang mahabang lakbayin, kung saan ang bawat kaluskos ng dahon ay bulong ng pusong matagal nang naghihintay na pakinggan. Ang katotohanan ay madalas na nakatago sa ilalim ng mga sapot ng takot at pag-aalinlangan. Ngunit kapag ang gabi ay naging katuwang ng alak, ang dila ay nagiging malaya. Bumibitaw ang mga salitang matagal nang nakakulong sa piitan ng dibdib. Sa bawat lagok, nababawasan ang distansya. Hanggang sa ang tanging natitira na lamang ay ang hubad na katotohanan ng dalawang pusong naghahanap ng kalinga. Nagsimula nang maghari ang dilim sa buong campsite. Ang tanging tanglaw namin ay ang liwanag ng apoy na parang sumasayaw sa ritmo ng hangin. Inilabas ni Eddie ang lihim na sandata. Mula sa bag niya, isang bote ng matapang na alak. Pre, pampainit, sabi ni Eddie habang kinakalikot ang takip. Naku Eddie, alam mo namang mabilis akong tamaan eh. Baka kung ano pang maamin ko rito, mahirap na. Biro ko pero ang totoo, kinakabahan ako. Kapag uminom na kami, lumalabas yung Binsoy the truth teller. Sus, ako lang naman to, kahit anong sabihin mo, mananatili rito sa bundok. Sagot niya sabay abot sa akin ng baso. Uminom kami, 1, 2, 3. Sa pang-apat na tagay, ramdam ko na yung init na gumagapang sa pisngi ko. Si Eddie naman nakasandal na sa isang malaking bato, nakatingin sa malayo. Binsoy, naaalala mo nung high school tayo, yung napaaway ako dahil may nambubuli sa'yo? Tanong niya bigla. Oo naman. Umuwi kang putok yung labi pero nakangiti ka pa, sabi mo. Ligtas na yung muse ko. Gago ka rin no? Muse talaga. Wika ako habang natatawa nung maalala yun. Totoo naman ah. Ikaw yung pinakamaganda sa paningin ko nun. Sabi niya, sabay tingin ng diretso sa mga mata ko. Teka, parang tumigil yata yung pag-iikot ng mundo. Yung epekto ba to ng alak ko, sadyang ang lagkit ng tingin niya. Para akong marshmallow na unti-unting natutunaw sa init ng campfire. Eddie, lasing ka na ba? Ang corny mo, pre. Sabi ko para pagtakpan yung
pagkakautal ko. Di ako lasing, Binsoy. Ngayon lang ako naging ganito kalinaw mag-isip. At eto, sumeryoso yung boses niya at sabi pa niya, alam mo ba, kaya hindi kami nagtagal ni Marites. Kasi lagi niya sinasabi na ikaw daw yung mahal ko. Sabi ko sa kanya, baliw ka ba? Best friend ko yun. At eto, huminto siya sandali at uminom ulit. At ang sabi pa niya, pero habang tumatagal, naisip ko, baka hindi siya baliw. Baka ako yung baliw kasi hindi ko maamin sa sarili ko. Parang may sumabog na fireworks sa loob ng tiyan ko. Gusto kong tumalon, gusto kong sumigaw, pero ang lumabas sa bibig ko, ha? Anong ibig mo sabihin? Wika ko. Oo. Dakila akong tanga sa mga ganitong moment. At ito lumapit siya sa akin. Ramdam ko yung init ng hininga niya. At ang sabi niya, ang ibig kong sabihin, Binsoy, ang hirap mong protektahan bilang kaibigan lang. Kung ang gusto ko ay angkinin ka. Biglang humangin ng malakas, namatay ang apoy, at sa gitna ng dilim naramdaman ko ang kamay ni Eddie na humawak sa pisngi ko. Sa puntong ito, hindi ko na alam kung dahil ba ito sa epekto ng alak o dahil ito na yung simula ng one great love na pinapangarap ko. At ang tanging nasabi ko na lang, Eddie. At ang sabi niya, shh, matulog na tayo, Binsoy. Bukas pagising natin, titingnan natin kung kaya mo pa rin akong tingnan sa mga mata. Sabi niya, bago niya ako hinila papasok sa loob ng tent. At sa loob ng tent, siksikan kami. Ang bango niya pa rin kahit amoy usok. Nakatalikod ako sa kanya pero ramdam ko yung braso niyang dahan-dahan pumapatong sa bewang ko. Lord, kung panaginip man to, pakigising na lang ako. Pagkasal na kami. Ang gabi ay saksi sa mga bulong na hindi masabi sa liwanag ng araw. Sa pagitan ng mga buntong hininga at amoy ng alak, nabuo ang isang pangakong hindi kailanman kailangan ng pirma. Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi laging kailangan ng matatayog na salita. Kung minsan sapat na yung init ng yakap sa gitna ng ginaw at ang katotohanan sa wakas, narinig ka na. Ang bukang liwayway ay nagdadala ng bagong pag-asa, ngunit dala rin ito ang liwanag na nagbubunyag sa mga lihim na ikinubli ng gabi. Tulad ng pag-akyat sa isang matarik na dalisdis. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng tibay ng loob. Bawat takbang ay may kaakibat na takot na baka isang maling galaw, ang lahat ng pinaghirapan ay mauwi sa isang masakit na pagkahulog. Nagising ako sa huni ng mga ibon at sa bigat ng braso ni Eddie na nakapulupot pa rin sa akin. Lord, pwede bang dito na lang ako forever? Pero dahil kailangan ko ring umihi, dahan-dahan akong kumalas. Gising na. Eddie, ang taas na ng araw oh. Baka maunahan tayo ng mga langgam sa almusal.
Wika ko sabay yugyug sa kanya. Dumilat siya na medyo gulo-gulo yung buhok at mapungay yung mga mata. Tumingin siya sa akin, yung tinging parang inaalala lahat ng sinabi niya kagabi. Bigla siyang ngumiti, yung ngiting nakakatunaw ng frozen hotdog. Morning, Binsoy. Masakit ba ulo mo? Tanong niya. Hindi. Puso ko lang medyo. Wala. Sabi ko, magluto ka na ng itlog. Pag-iwas ko. Ang awkward. Para kaming nasa script ng isang indie movie na hindi alam kung romantic comedy o drama. Habang kumakain kami ng sunog na spam at kaning lamig, ramdam ko yung tensyon. Bawat dulas ng sandok, bawat tinginan, may kuryente. Tara na sa peak. Para makababa tayo bago magtanghalian. Wika ni Eddie. Kaya ito, nagsimula yung aming pag-akyat. Akala ko madali lang pero dahil sa puyat at emotional stress, hiningal ako agad. Ang tarik ng trail. Parang ang hirap abutin ng langit. Parang ang hirap abutin ng oo ni Eddie. Binsoy, dahan-dahan. Hawa ka sa akin, sabi ni Eddie. At ito, inabot niya yung kamay niya. Kaya ko to, Eddie. Independent person to, no? Pagmamayabang ko pero saktong pagkasabi ko nun, napatapak ako sa isang batong may lumot. Ay, kabayo. Imbes na sa lupa ako bumagsak, nahawakan ni Eddie yung bewang ko at hinila ako papalapit sa kanya. Magkadikit na naman yung mga dibdib namin. Rinig na rinig ko yung tibok ng puso niya. At hindi lang yun, dahil sa pag-akyat. Sabi ko sa iyo hawak ka sa akin. Huwag kang matigas ang ulo, Binsoy. Bulong niya. Hindi niya binitiwan yung bewang ko. Salamat. Tugon ko pero nagpatuloy kami sa paglalakad pero sa pagkakataong ito, magkahawak ang aming mga kamay. Hindi dahil madulas ang daan kundi dahil parang ayaw na namin bumitaw. Pre, yung mga sinabi mo kagabi tungkol sa pag-angkin sa akin, totoo ba yun? Tawag ko sa kanya habang nakatingin sa trail. Tumigil siya sa paglalakad at hinarap ako. Nasa gitna kami ng kagubatan, napapalibutan ng matatandang puno. Binsoy, hindi ako lasing kagabi. Alam mo naman kahit ubusin ko yung isang case ng alak ikaw pa rin yung nakikita ko. Natakot lang ako noon na baka kapag nalaman mo, mawala ka sa akin. Pero nung munti ka nang mahulog kanina, naisip ko mas takot akong wala akong magawa para saluhin ka. Gusto kong umiyak pero naalala ko baka smudge ang non-existent eyeliner ko. At ang sabi ko, di naman nag-hike tayo, hindi tayo nagsushooting ng teleserye. At ito, tumawa siya at ginulo yung buho ko. Tara na, malapit na tayo sa tuktok. May sorpresa ako sa iyo dun. Pagdating namin sa peak, bumungad sa amin ang dagat ng mga ulap. Napakaganda, parang abot kamay na namin ng buong mundo. Binsoy, one great love, yun ang sabi mo sa akin bago tayo malis ng Maynila, diba? Tawag niya habang nakatanaw sa malayo. Oo, bakit? Nahanap ko na yung sa akin, matagal na. Nakatayo lang siya sa tabi ko ngayon. Reklamo ng reklamo na masakit na yung mga binti niya.
At eto humarap ako sa kanya. At sa gitna ng hangin at ulap, hinawakan niya ang magkabila kong pisngi. At doon sa tuktok ng bundok, naramdaman ko ang unang dampi ng kanyang labi sa noo ko. Isang halik na mas maliwanag pa sa sikat ng araw. Ang pag-akyat sa tuktok ay hindi lamang tungkol sa ganda ng tanawin, kundi tungkol sa kung sino ang kasama mong humihingal patungo rito sa pagitan ng matatarik na bato at madudulas na landas. Natutunan natin ang pag-ibig ay hindi isang destinasyon, kundi isang walang katapusang pagsuporta sa bawat takbang. Kahit pa ang mundong ginagalawan ay pilit tayong ibaba. Ang langit ay tila isang mapaglarong saksing marunong ding tumangis. Sa bawat patak ng ulan ay may dalang mensahe ng paglilinis, isang paghuhugas sa mga alinlangan at pagpapatibay sa mga pusong nag-aalab, sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang matatagpuan sa ilalim ng payapang araw. Ito ay mas lalong kumikinang kapag ang mundo ay pilit kayong nilulunod sa lamig ng unos. Nasa tuktok pa kami. Ninanamnam ang forehead kiss ni Eddie na feeling ko ay nag-upgrade sa akin mula sa best friend patungo sa special someone with benefits. Nang biglang dumilim ang langit. Binsoy, bilisan natin, amoy ulan na. Sabi ni Eddie habang mabilis na nililigpit yung mga gamit namin. Hala, Eddie, sabi sa weather report, clear sky daw eh. Baka naman pati yung panahon naiinggit sa atin. Biro ko pero kinakabahan na ako nang makarinig ako ng malakas na kulog. Lord, wag mo muna kami kunin. Kakasimula pa lang ng love life ko eh. Nagsimula kami bumaba. Ang trail na kanina ay tuyo at madali. Ngayon ay naging parang slippery slide sa isang water park. At ang ulan, hindi lang siya basta ulan. Ito yung tipo ng ulan na parang may personal na galit sa amin. Aray, Eddie, yung tuhod ko. Wika ako. Nang madulas ako sa isang maputik na bahagi. Agad siyang bumalik at tinulungan akong tumayo. Basang-basa na kami. Ang t-shirt niyang puti ay dumidikit sa katawan niya. Sa totoo lang, kung hindi lang kami nasa panganib, baka nagpicture na ako para sa wallpaper ko. Kaya mo pa? Malayo pa yung campsite natin. Nag-aalalang tanong niya. Kaya ko, Eddie, pero yung sapatos ko ayaw na yata sa akin. Humiwalay na yung swelas eh. At sa gitna ng malalakas na buhos, huminto si Eddie sa isang malaking siwang sa ilalim ng mga bato. Isang maliit na kuweba o rock shelter. Dito muna tayo, Binsoy. Masyadong mapanganib yung trail. Zero visibility na. At eto, pumasok kami sa loob, siksikan, basang-basa. Nanginginig ako sa lamig. Hindi lang dahil sa ulan, kundi dahil sa adrenaline. Halika rito. At eto, hinatak ako ni Eddie. Niyakap niya ako ng mahigpit mula sa likod para mabigyan ako ng init. At ang sabi pa niya, pasensya na, Binsoy. Dapat hindi na kita pinilit umakyat sa peak. Gago ka ba, Eddie? At eto, lumingon ako sa kanya. Kahit magkadikit na yung mga ilong namin. Sabi ko, ito na yata yung pinakamasayang pag-akyat ko. Kahit magmukha pa akong basang sisiw dito, basta ikaw yung kasama ko, okay lang.
Napangiti siya pero bakas yung lungkot sa mga mata niya. Takot lang ako na baka dahil sa akin, mapahama ka. Lagi na lang kitang dinadamay sa mga trip ko. Kaya ito, hinawakan ko yung mukha niya. Sabi ko, Eddie, kahit saan putikan o bagyo mo pa ako dalahin. Sasama ko basta pangako mo. Ikaw yung tagalaban ng maduduming damit ko pagbaba natin. At ito, natawa siya at sa gitna ng ingay ng ulan sa labas. Naging tahimik ang mundo sa loob ng maliit na kuwebang yun. Dahan-dahan inilapit niya mukha niya sa akin. Ramdam ko yung panginginig ng mga labi niya. At doon sa gitna ng amoy ng basang lupa at lamig ng panahon, nagtagpo ang aming mga labi. Hindi ito tulad sa pelikula na may mabagal na music. Ito ay lasang ulan, may kasamang konting putik sa pisngi, pero punong-puno ng pangako. Isang halik na nagsasabing, dito lang ako. Hindi kita bibitiwan. Pinsoy, mahal kita. Higit pa sa iniisip mo. Bulong niya pagkatapos ng mahabang sandali. Mahal din kita, Eddie. Pero sana sa susunod, sa hotel na lang tayo mag-camping. Yung may aircon at heater. At eto, natawa siya. At mas hinigpitan yung yakap sa akin habang hinihintay naming tumila ang ulan. At sa sandaling yun, kahit bumabagyo pa or kahit bumagyo pa ng isang linggo, alam kong ligtas ako. Ang bagyo ay lumilipas, ngunit yung mga alaala ng pagsabay sa agos ay mananatiling nakaukit sa puso. Hindi sinusukat ang pag-ibig sa dami ng araw na kayo ay masaya, kundi sa kung paano nyo pinananatiling mainit ang isa't isa sa gitna ng pinakamalamig na gabi. Sapagkat ang pagkatapos ng ulan, laging may bahagharing naghihintay. Isang paalala na ang bawat luha ay may kapalit na ligaya. Ang pag-ibig ay parang isang marupok na liyab sa gitna ng parang. Madaling magningas, ngunit madali ring mabulabog ng bugso ng hangin. Sa pagdating ng mga estrangherong susubok sa tatag ng inyong ugnayan, doon mo mapagtatanto na ang pagseselos ay hindi tanda ng kawalan ng diwala, kundi isang masakit na pag-amin na ayaw mong ibahagi sa iba ang nag-iisang kayamanang hawak mo. Nang tumila ang ulan, bumaba na kami ni Eddie. Pagbalik sa main campsite, putikan kami. Mukhang mga mandirigmang galing sa gyera. Pero ang puso ko, feeling Miss Universe sa sobrang saya. Pero pagdating namin sa baba, nagbago ang mood ko. May bagong grupo ng mga hikers na nagtayo ng tent malapit sa amin. Ang leader nila, si Marco. Si Marco na dati ring manliligaw ni Eddie noong college. Yung lalaking mukhang model ng sabong panlaba sa sobrang linis. Eddie, long time no see. Sabi ni Marco sabay lapit sa amin. Tinignan niya yung mukha ko mula ulo hanggang paa na parang nakakita ng basang-basahan. And Binsoy, right? Still the sidekick? Wika pa niya. Aray ko po, sidekick. Ang sarap mong tuhugin ng tent pole, ha? Sa isip ko. Marco, anong ginagawa niyo rito? Wika ni Eddie habang mahigpit pa ring hawak yung kamay ko. Nagka-camping din, sakto wala kaming dalang sapat na uling. Baka pwedeng makishare sa inyo mamayang gabi. Banding tayo.
Sabi ni Marco na may kasamang kindat kay Eddie. Buong hapon hindi ako pinatahimik ng selos ko. Si Marco panayan dikit kay Eddie, kesyo kailangan daw ng tulong sa pag-assemble ng stove o kaya naman nagpapaturo ng trail map samantalang ako nakaupo lang sa tabi. Naghihiwa ng sibuyas para sa hapunan, pero ang totoo, gusto kong i-chop-chop yung pagmumukha ni Marco. Eddie, tikman mo tong dinala kong steak. Sabi ni Marco sabay abot ng tinidor kay Eddie. Busog pa ako, Marco. Si Binsoy ang ipagluluto ko. Sagot ni Eddie. Natuwa na sana ako pero humirit pa rin si Marco. Sayang naman. Alam mo naman Eddie, dati paborito mo ang luto ko. Naalala mo yung Tagaytay trip? Doon na ako napuno at ang sabi ko, "Excuse me lang ha, Marco. Yung steak mo ba may halong gayuma? Kasi kung wala, itabi mo na yan." Ang gusto ni Eddie, yung luto ng sidekick niya. Tumayo ako at pumasok sa loob ng tent. Naiiyak ako, hindi dahil sa usok ng kalan kundi dahil sa inis. Bakit ba ang gugwapo ng mga ex o naging fling ni Eddie samantalang ako hanggang ngayon amoy ulan at putik pa rin? Maya-maya pumasok si Eddie sa loob ng tent. Binsoy, galit ka ba? Hindi. Bakit ako magagalit? Masaya nga eh. May reunion kayo ng steak mate mo. Sagot ko habang nakatalikod. Naramdaman ko yung pagtabi niya sa akin. Niyakap niya ako mula likod at isinubsob yung mukha niya sa leg ko. At sabi niya, "Binsoy, kahit magdala pa siya ng buffet dito, ikaw pa rin yung pipiliin ko kahit tuyo lang yung ulam natin. Selos ka no?" "Hindi nga sabi." Wika ako. Sus, ang cute mo magselos. Para kang kuting na basang-basa. At eto, tumawa siya ng mahina. At ang sabi pa niya, "Wala na sa akin si Marco. Matagal na kitang mahal, Binsoy. Simula pa nung panahong hindi ko pa alam kung paano bumuo ng tent. Ikaw lang yung one great love ko. At siya, isa lang siyang maling liko sa trail." At eto, humarap ako. Sabi ko, "Sigurado ka?" At ang sabi naman niya, "Pangako. At para mapatunayan ko sa'yo." At eto, lumabas si Eddie ng tent at narinig ko siyang sumigaw sa labas. Sabi niya, "Marco, huwag ka nang lumapit dito sa tent namin. Nag-e-enjoy na kami ng boyfriend ko." Siyempre, nanlaki yung mga mata ko. Sa isip-isip ko, boyfriend? Inamin niya sa harap ng maraming tao. At bumalik si Eddie sa loob. Nakangiti ng nakakaloko. Sabi niya, "Oh, ayan. Clear na ba yung trail natin?" At hinila ko yung kwelyo niya at hinalikan ko siya ng mabilis. Tapos sabi ko, clear na, Captain." Ang tunay na katiyakan ay hindi matatagpuan sa kawalan ng laban, kundi sa katapangan ng taong mahal mong ipagsigawan ang iyong pangalan sa gitna ng karamihan. Sa pagitan ng selos at pag-amin, doon nabubuo ang isang matatag na pundasyon na kahit ilang Marco pa ang dumating, ang pusong nakalaan sa iyo ay hinding-hindi maliligaw ng landas.
Ang bawat paglalakbay, gaano man katayog ang inaakyat o katarik ang nilulusong, ay kailangan magwakas sa isang pagbabalik. Ngunit ang pagbaba mula sa bundok ay hindi nangangahulugan ng pagtatapos ng kwento. Ito ay ang paglipat ng mga pangakong binuo sa ilalim ng mga bituin patungo sa ingay at gulo ng tunay na mundo. Sapagkat ang tunay na one great love ay hindi lamang nasusubok sa katahimikan ng gubat, kundi sa kung paano mo ito pananatilihing buhay sa bawat araw na darating. Umaga na, ang huling umaga namin sa Mount Kaluguran. Habang nagliligpit ng tent, ramdam ko yung lungkot na humahalo sa saya. Para kasing sa bundok na to, nahanap kong isang version ni Eddie na matagal ko nang pinagdarasal. Yung Eddie na akin lang. Oh, Binsoy, yung mga basura, bit-bit mo na. Huwag tayong mag-iiwan ng kalat maliban na lang sa mga alaala mo sa akin. Biro ni Eddie habang sinasabit ang higanteng backpack niya. Corny mo talaga. Tara na nga, baka maiyak pa ako rito. Mahirap na, baka bumaha ulit. Sagot ko, pero sa totoo lang, gusto ko siyang yakapin ng matagal. At habang pababa kami, nadaanan namin ang grupo ni na Marco. Nakita ko yung pagsulyap ni Marco kay Eddie, pero si Eddie, diretso lang ang tingin habang ang isang kamay ay mahigpit na nakahawak sa strap ng bag ko para hindi ako mahulog. Isang simpleng galaw pero para sa akin, statement yun. Akin si Binsoy at wala akong pakialam sa iba. Nang makarating kami sa paanan ng bundok, nandun ang lumang jeep. Pero bago kami sumakay, hinila ko ni Eddie sa ilalim ng isang malaking puno ng nara. At ang seryosong sabi niya, Binsoy, sandali lang. Bakit? May naiwan ba tayo? Yung itak? Yung uling? Tanong ko na medyo nag-panic mode. Wala. May gusto lang ako ibigay sa'yo. At ito, may kinuha siya sa bulsa niya. Hindi sing-sing. Alam kong hindi pa kami ganun ka-level, kundi isang maliit na pulseras na gawa sa tinaling baging at isang maliit na batong nakuha niya sa peak. Simple lang to, Binsoy. Pero simbolo to na sa bundok na to, iniwan ko yung takot ko. Pagbaba natin, pabalik tayo sa trabaho, sa pamilya, sa mga taong baka hindi tayo maintindihan, pero gusto kong isuot mo to bilang paalala na kahit anong mangyari. Kahit anong mangyari sa baba, ikaw pa rin yung peak ng buhay ko. Sinuot niya sa akin ng pulseras. Gusto kong humagalpak ng iyak pero pinigilan ko. Eddie, kahit naman walang porselas alam mo naman kahit sa kabilang buhay, ikaw pa rin yung itatag ko sa Facebook. At eto, natawa siya at hinalikan ako sa noo. At sabi niya, tara na, itreat kita ng lomi sa bayan. At eto, sumakay kami ng jeep habang umaandar ang sasakyan, papalayo na kami sa bundok. Tiningnan ko yung reflection namin sa side mirror. Dalawang lalaki, marumi, mabaho, pagod. Pero sa unang pagkakataon sa buhay ko, naramdaman kong buo ako. Ang camping na to ay hindi lang tungkol sa pag-akyat sa bundok. Tungkol ito sa pag-akyat sa sarili naming mga pader para marating ang puso ng isa't isa. Hindi ito ang dulo, ito ang simula ng aming camping sa gitna ng sementadong gubat ng Maynila.
Sa huli, ang pag-ibig ay hindi isang destinasyong nararating, kundi isang daang patuloy na binabaybay. Ang mga matatalinagang salita ay mapaparam, ang mga sugat sa tuhod ay maghihilom, ngunit ang init ng kamay na humahawak sa iyo sa gitna ng dilim ay mananatiling buhay na saksi. Ang one great love ay hindi isang alamat na matatagpuan sa mga libro, kundi sa isang realidad na pinipili nating yakapin sa bawat pagsikat at paglubog ng araw. Hanggang sa susunod na pag-akyat, Eddie at Binsoy, ang kwentong habang buhay na nakaukit sa rurok ng langit. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.